chicken? If so, where does chicken come from? Ano nga ba ang nauna? Itlog o manok? Ito ang tanong na madalas itanong sa akin, Itay, kapag humuhuli ng manok na Tagalog sa aming bakuran. Sabi nga ni Itay, sa isang buong manok na iaadobo, kayang pasayahin kahit ang walong miyembro ng pamilya. Kaiba ang lasa ng kanyang adobo. Niluluto niya kasi ito ng may pagmamahal. Kaya naman, ito ang aking paboritong pagkain noon. Noon, buhat ng si Itay ay mawala at kunin ng Panginoon. Siguro, ang daming napapasaya sa langat ni Itay. Masarap kasi magluto si Itay kung paanong masarap din siyang magmahal. Bilang ama, kumpleto sa sangkap, kumpleto sa lasa, parang adobo niya. Si Inay, ayaw nga kumain ng adobo. At ito ang gusto kong ipaalala kay Inay, na hindi lang si Itay ang may masarap na timpla ng adobo. Hindi lang si Itay ang masarap pagmahal, na kahit wala na siya, ay may isang tao na nagmamahal sa kanya at kayang-kayang ibalik ang timpla at lasa ng adobong nawala sa kanya. Na ang nag-iisa niyang anak ay nasasabik na makita muli ang tamis ng ngiti sa labi ni Inay habang tinitikman ang adobong manok. Bago ko sinimulang hulihin si Jolly, Max, Kent, niyaya ko sila ate na sa bahay na sana manahalian. Apat kaming lahat na kakain sa tanya ko, mahigit sa 2 kilo ang timbang ni Kent. Kent ay magiging adobes. Siguradong masarap dahil siksik sa protina ang mga pitso at pita ni Jolly, Max, Kent. Sarap na lagi nilang kinakain. Nagkukumahog na may halong awit at sayaw pa nang pumasok sa kusina si Inay nang maamoy ang aking niluluto. Nangilid ang luha sa kanyang mga mata nang sabihin kong, "Nay, adobes ko para sa inyo. Pinagluto kita ng pinakamasarap na adobes. Kasi miss na kita. Miss ko na yung dating ikaw. Love you, Nay." Kahit araw-araw akong magluto ng adobes, makita lang kitang araw-araw masaya. Patakbo akong niyakap na may pagmamahal ni Inay.
At nang matikman niya ang aking adobo, sabi niya ng miniti sa labi, mas masarap ang adobo ko sa lodo ni Itay. Mas malinang lang kaysa sa ibang adobo na kanilang natikman. Salamat sa Diyos at binigyan ako ng kasanayan na humawak ng kawali at sandok. Pinagkalooban niya ako ng maayos na panlasa upang matimpla ng tama ang lasa ng aking lutuin. At dahil sa nagustuhan ni Inay ang aking adobes, nakaimbento ako ng bagong putahe mula rito, ang aking adoreta. Ito ang adobo na kinaldereta. Kaya si Inay, hindi na nawawala ang ngiti sa labi ngayon kasi alam niya na ang kanyang nag-iisang anak kailanman ay hindi siya iiwan ni pababayaan man. Aking finished product.